Ayan sir, may idea po ba kayo kung kanino galing yung surprise na ito? Ngayon alam ko naman, kailan nyo na kung kanino galing. Alam ko na kung kanino galing. Ayan, so itong surprise na ito sir, meron din po silang pinadalang message or letter po na babasahin ko lang po para sa inyo. Bali dito na lang po kayo sir, sa gilid po. Ayan. Ayan, basahin ko na lang po yung message po ni sir. Una sa lahat, gusto kong sabihin na mag-iingat ka palagi, lalo na sa trabaho. At ingatan mo rin lagi yung sarili mo. Huwag masyadong mag-iinom ng alak. Pwede naman basta wag lang sana madalas o wag mo araw-arawin. Kasi nakakasama na sa katawan mo, lalo na pag sinusumpong ka na. Nag-aalala ako para sa'yo. Wala akong magawa kasi malayo ako sa iyo at di kita kasama kaya hindi kita maalagaan. Ganun talaga pag mahal mo yung isang tao, hindi maalis yung pagiging praning at paranoid lalo na hindi naman tayo magkasama at halos wala lang tayo kung magkita tayo. Huwag kang mag-alala, konting tiis na lang, magiging okay din ang lahat. Ayun, basta alam mo na yun. Happy 3rd Monthsary. And mahal naman kita. You are my only man in my life. Love from Kim Patungan. Ayan. Palakpakan naman po natin si Sir. Si Mr. Prince Michael po. And may message po ba kayo sir para po kay Sender, para kay Ma'am Kim Patungan po? I love you. Ingat ka lagi. Amen. Ayan, medyo speechless si sir. And palakpakan naman po ulit natin. And once again sir, happy 3rd Monthsary po sa inyo. And picture taking. Oh yeah. 105 is the number that comes to my head when I think of all the years I wanna be with you. Wake up every morning with you in my bed. That's precisely what I plan to do. And you know one of these days when I get my money right, buy you everything and show you all the finer things in life. We'll forever be in love, so there ain't no need to rush. But one day I won't be able to ask you loud enough. I'll say, well,